Matapos ang kanilang pag-uusap, agad naman niya yung isinama sa kanyang kubo para pakainin ng mga inihanda niya. Habang nagsasalo-salo rin sila, inilahad niya sa mga ito na hindi siya masamang tao. Kaya niya lamang pinatay ang taong yon dahil kinasusuklaman niya ang mga taong may masasamang budhi. Nasa paniniwala rin kasi ni Leonor, hindi sapat ang pagiging mabuting tao lang. Minsan, kailangan mo ring ipakita ang iyong pangil upang galangin ka ng iilan. Dahil sa kanyang sinabi, doon naman napagtanto ng dalawa ang dahilan kung bakit nilaslas niya ang leeg nito sa harapan nila. Awa naman ng Diyos, hindi na rin nagduda ang mga ito sa kanya, kaya bago pa man sumapit ang hapon noong mismong araw, naging magaan na ang loob sa kanya ng dalawang bata. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap, napag-alaman niyang nagmula pala sa mayamang pamilya ang mga batang yon. Sa katunayan, kaya dinukot ang mga ito ay dahil sa perang pagmamay-ari ng mga magulang nila. Nabanggit din ng mga itong kasalukuyan na sila noong pinaghahanap, kaya hindi malabong matagpuan din sila nito sa lalong madaling panahon. Dagdag pa nung lalaking mas matanda sa kasama nito, may mga sikretong tauhan ng kanyang mga magulang na kasalukuyan ang naghahanap sa kanila. Nang marinig naman ni Leonor ang sinabi ng dalawa, di naman niya maiwasang matuwa, gawa ng pakiramdam niya ang ibig palabasin ng mga ito, mahahanap nito ang kanyang lugar. Ngunit sa kasamaang palad, sumapit na lamang ang sumunod na araw, walang dumating sa bahay niya. Kagaya pa rin ng dati, tahimik niyang sinalubong ang umaga nang walang kahit na anong gulo sa paligid. Makalipas pa ang ilang minuto, nang makakain na sila ng almusal, agad naman niyang inabisuhan ng dalawang bata na maghanda na. Maya-maya pa, isinakay niya na yon sa kabayo para makaalis na rin sila. Sa kanilang paglalakbay, pansamantala namang nakalimutan ng dalawa ang tungkol sa mga nangyari noong nagdaang araw. Taliwas noong una niya itong nakita, napansin naman niyang masiyahin pala ang mga batang yon. Bukod kasi sa purong katuwaan lang ang napag-uusapan ng mga ito, napapansin na rin niyang dahan-dahang nawawala ang takot ng mga ito buhat sa mga nangyari. Kalahating araw pa lang ang lumipas, nakarating na nga sila sa bayan. Mula roon, ibinigay na niya ang kapamahalaan sa direksyong tatahakin nila sa dalawang batang kasama niya. Mabuti na lang, tanda pa ng mga ito ang kanilang tahanan, kaya madali rin nila itong natuntun. Pagsilay naman noon ni Leonor sa isang malaking lumang bahay, doon niya napagtantong hindi nga basta-basta ang taong naninirahan doon. Nung makapasok na sila sa loob nito, agad namang bumungad sa kanya ang mga tauhan ng pamilya nito. Bawat isa sa mga taong yon, kargado ng armas, na siya namang malimit na ginagawa ng mga mayayamang pamilya sa lugar nila. Siyempre, dahil sa wala namang masamang ginagawa noon si Leonor, tahimik lang naman siyang sumunod sa mga bata. Maya-maya pa, nang makaharap na nila ang mga magulang nito, doon na siya nagsimulang magsalita ukol sa mga nangyari. Inabisuhan niya rin yung wala na itong dapat na ipag-alala dahil yung mga taong dumukot sa mga anak nila, napatay na niya. Nang marinig naman yon ng ama, hindi naman ito maiwasang magtanong kung papaano niya yun ginawa. Alam kasi nitong armado ang grupong dumukot sa kanyang anak, kaya malabong mapatay yon ng pangkaraniwang tao. Dahil dito, minabuti naman ni Leonor na iwasan ang sagutin ng tungkol sa bagay na yon. Sa isip-isip niya kasi, hindi na yun mahalaga, lalo pat ang importante na ibalik na niya ang dalawang bata.
Matapos naman niyang mailahad ang kanyang panig, agad naman siyang nagpaalam sa taong yon para makauwi na. Subalit, nang akmang papalabas na siya sa pintuan ng bahay, bigla naman siya nitong pinigilan na para bang meron itong kailangan sa kanya. Mapagpakumbaba ka masyado. Alam ko na mga ganyang uri ng tao. Pumasok ka na, kaibigan, at nang magantimpalaan ko ang kabutihan mo. Wika ng ama ng isang batang naiuwi niya. Pagkarinig naman niya sa sinabi nito, kampante naman siya roong sumunod. Pagpasok niya sa loob ng tahanan, agad naman niyang napansin ang dalawa sa mga katulong nitong pawang mga mambabarang. Maliban sa mga taong yon, wala na siyang napansing kakaiba, kaya hindi naman niya maiwasang tingnan ang mga ito. Base rin sa aksyon ng lalaking kausap niya, alam niyang wala yung kaide-ideya ukol sa pagkatao ng dalawa nitong katulong. Noong una, nagagawa niya pa yung pagtimpian. Pero nang maghahatid na yon sa kanila ng kape, doon niya napansin ang mga alikabok na inilatag nito sa kanilang inumin. Pagkaabot naman ng kasambahay ng kape sa kanya, hindi na siya nagdalawang isip na hawakan ang bisig nito, sabay dukot ng kanyang sundang upang yon ay sindakin. Hinatak niya rin yun papalapit habang inaabisuhan na hindi siya natatakot na yon ay saktan kahit kaharap pa niya ang mismong amo nito. Dahil sa kanyang ginawa, agad namang nagsipasok ang mga armado nitong tauhan, sabay tutok ng baril sa kanyang kinaroroonan. Paulit-ulit din siya nitong inabisuhang maging mahinahon, pero kahit anong gawin ng mga ito, hindi niya binitawan ang kasambahay. Maya-maya pa, walang takot naman niya itong sinaksak sa may bandang tiyan, dahilan para muling mahigop ng kanyang sundang ang dugo ng nilalang. Habang dahan-dahan naman yung namumutla, sinubukan pa nitong humingi ng tulong sa kanyang amo, pero wala na rin yung nagawa. Bago pa man kasi bitawan ni Leonor ang babaeng yon, sinigurado na niyang nahigop na niya ang kabuuan ng wisyo nito. Pagtulak naman niya rito papaatras, bigla naman yung bumulagtas sa lupa na siyang naging sanhi upang aksidenteng makapaputok ang mga tauhan nitong saksi. Sa sobrang dami ng basyo ng balang kumalat sa paligid, inakala ng amo ng kasambahay na hindi na siya mabubuhay. Ngunit nang mawala na ang usok sa salang yon, tumambad sa kanila itong si Leonor na walang kahit isang galos sa katawan. Ang tanging nasira lang dito ay yung damit nito. Matapos ang pangyayaring yon, ramdam naman niya ang pagkasindak ng mga tauhan nito. Kaya pinili niyang gamitin yung pagkakataon para makapagsalita. Upang mapatotohanan din ang kanyang akusasyon, sapilitan niyang ikinalas sa kasambahay ang mga bertud at agimat nitong suot. Napansin din niyang nabiktima na pala ang isa nitong tauhan, kaya sa harap ng mga taong yon, pinalabas niya sa lalamunan nito ang mga alupihan at balahibo ng baboy. Nang maisuka na yun ng lalaki, inilahad niyang nagmula yun sa inuming nilikha ng kanilang kasambahay. Naniniwala rin siyang walang mabuting pakay ang taong yon sa kanilang tahanan, kung kaya't pinili na niyang yon ay unahan. Inilahad niya rin sa ama ng bata, malinis ang pakay niya, dahil kung nataong masama ito, maaaring hindi na yon humihinga. Pagkalahad naman niya ng mga bagay na yon, agad naman siyang tumayo para umalis. Upang hindi na rin sila magkaroon ng karagdagang problema, pinili na lamang niyang kalimutan ang ginawa ng mga tauhan nito. Ngunit, di pa man o nakakapaglakad itong si Leonor, muli na naman siyang pinigilan ng taong yon sa pamamagitan lamang ng mga salita nito. Ayon sa taong yon, kasalukuyang binabalot ng matinding karamdaman ng kanyang asawa. Matagal na panahon na rin nila itong pinapagamot, pero sa hindi malamang dahilan, hindi yun gumagaling.
Dagdag pa niya na, kung titingnan halos wala naman talaga yung iniinda. Pero kapag sumasapit ang gabi, para itong isang baliw na buong magdamag na sumisigaw sa loob ng kanilang bahay. Dahil sa ganoong pangyayari, nagpagawa ng isang silid ang lalaking yon na walang kakayahan ng tunog na makakatagos. Kaya niya ginawa ang ganoong bagay ay dahil sa marami na rin noon sa kanilang mga kapitbahay ang nagrereklamo. Ilang beses na din niya yung napatingnan sa albularyo, pero sa kasamaang palad walang nakita ang mga ito. Base rin sa huling manggagamot na kanilang pinatingnan sa karamdaman nito, biktima yon ng isang malakas na sumpa. Komplikado at nakakunot na sa kaluluwa ang sakit, kaya na may mahihirapan silang yon ay magamot. Nagbigay din yun ng payo sa kanila na mas mainam na hayaan na lamang nila yon sa ganoong kalagayan hanggang sa ito ay mabawian ng buhay. Nang marinig naman ni Leonor ang tungkol dito, agad naman niyang inabisuhan ng lalaki na puntahan ang silid. Ayon sa kanya, kung matitingnan niya ang estado ng katawan nito, baka may magagawa siya. Pagtatapat pa niya sa lalaki na huwag yung umasa ng kung ano upang hindi yun gaanong masaktan sa mga bagay na kanyang sasabihin. Pagtango naman ng lalaking yon sa mga katagang kanyang inilahad, agad naman siya nitong dinala sa ikalawang palapag ng bahay. Pagdating naman nila sa pinakadulong parte nito, bumungad sa kanila ang isang madilim na silid na parabang hindi na gaanong nabubuksan. Noong una, inakala niyang may kukunin lang sila doon, pero pagbukas naman ito ng pinto, doon niya naramdaman ang presensya ng isang babaeng puspos ng demonyo. Sa paglapat pa lamang ng presensya nito sa kanyang balat, alam na niya ang gumagambala dito, kaya bago siya pumasok ng silid, minabuti niyang magtaas ng bakod at puder sa katawan. Nakahanda na rin noon ang 3 maharlikang engkanto upang salagi ng anumang gagawing pag-atake nito. Hindi naglaon. Pagharap naman nila sa isang malaking higaan, doon niya nasilayan ang babaeng nakagapos ang katawan. Butot balat na rin yun, at sa estado nito, matagal na panahon na yung doong nakakulong. Napakabaho rin ang lugar na yon dahil sa pinaghalong tuyong pawis, dumi, ihi at tuyong pagkain ng babae. Ayon sa kanya, na kung pangkaraniwang tao lang ang makakalanghap nito, paniguradong mawawalan talaga ng ulirat. Di naman siya gaanong nagtataka sa resistensya ng asawa nito, gawa ng mataas ang posibilidad na maaaring araw-araw yun doong bumibisita. Malamang, nasanay na sa amoy. Makalipas pa ang ilang minutong pagmamasid, napilitan na nga siyang lapitan ng babaeng yon. Paghawak niya sa noo nito, agad naman niyang nakita ang mukha ng demonyo na kasalukuyan doong nanananahan. Dahil dito, bahagya namang natigilan itong si Leonor nang maramdaman niya ang presensya ng ika-5 opisyalis ni Ermetanyong Rubio. Wala siyang kaide-ideya sa kaugnayan ng nilalang na yon sa antingero, ngunit malakas ang kanyang kutob na may kinalaman yon sa mga palihim nitong pinaplano. Dahil sa kanyang mga naramdaman, mas lalo siyang ginanahan na tulungan ang babaeng yon. Sinigurado rin niyang madadakip ang demonyo upang maparusahan ito at malaman kung ano ang kaugnayan nito sa ika-5 opisyal. Pakiramdam kasi noon ni Leonor, sinampal siya ng antingerong yon, buhat sa naging kapangahasan nitong suwayin siya ukol sa napagkasunduan nila. Walang sabi-sabi, agad naman niyang hinawakan ng noo nito, nagsambit ng mga engkantasyon habang sapilitang itinatanong ang pangalan ng nilalang. Nang maramdaman naman ng demonyo na may kakayahang humugot ng espiritu itong si Leonor, hindi na yon nagdalawang isip na gamitin ang katawan ng babae. Sa isang iglap, bigla naman itong umatungal ng napakalakas at kasabay nito ang pagkakaroon ng malalim na sugat sa katawan ng babae.
Nagsimula na rin yung lumutang, habang pa isa-isa namang napuputol ang mga kadena at lubid na gumagapos dito. Hindi naglaon. Nang makawala na ang nilalang na yon, bigla naman yung gumapang sa kisame ng bahay, sabay sunggab sa kinaroroonan niya. Akala nito, katapusan na noon ni Leonor. Pero bago pa man bumao ng pangil nito sa kanyang leeg, napansin ng nilalang ang dalawang espiritual na kamay na pilit pumipigil sa kanyang pag-atake. Napansin din niya noon ang pagiging kampante ni Leonor, kaya hindi nito maiwasang magwika doon ng, Bakit wala akong nararamdamang takot sa'yo? Sino ka bang talaga? Pagkalahad naman ito ng mga katagang yon, dahan-dahan naman siya roong sumilay, kasabay ng paghugot niya sa kanyang sundang. Nang masipat naman yon ng nilalang, nagpumilit naman yung umatras, ngunit sa halip na pagbigyan niya ito, pinili niyang itapon yun sa labas ng bahay. Pagbagsak naman ito sa lupa, agad naman siyang tumabi sa bintana habang sumasagot dito ng, Huwag mo ako masyadong bigyan ng pansin. Pagmasdan mo ang iyong paligid. Nang marinig naman ito ng dyablo, bigla naman yung napaatras nang masipat nito ang mga barawan na umaahon mula sa mga uka. May mga kasama na rin yung mga laman lupa, tapos ang bawat isa sa mga ito binabalot ng baluting gawa sa sinaunang bakal. Triple na rin ang lakas nila kumpara sa dati dahil sa pagkaisa ng dalawang sandata. Matapos naman yung masilayan ng diablong pumuspos sa katawan ng babae, buong tapang naman niya yung sinugod, gawa ng ang buong akala nito hindi siya kakayanin ng mga barawan. Subalit, paglapit niya sa isa sa mga nilalang na yon, bigla naman siyang tumilapon pabalik bago niya pa man ito mamalayan. Nang akmang tatayo pa yon mula sa kanyang pagkakasubasob, bahagya naman yung napatahimik nang masipat nito si Leonor na nakatayo sa kanyang harapan. Sa puntong yon, matinding takot naman ang naramdaman ng nilalang, kung kaya't wala na yung nagawa kundi ang sumuko. Pagtaas naman ng kamay nito, agad naman niyang pinaluyo ng sundang sa balikat, sabay hugot ng espiritu nito mula sa noo. Segundo lamang noon nang lumipas, nang tuluyan na itong maikulong ni Leonor sa garapon. Matapos nun, tinakpan niya yon ng mabuti, sabay lagay nito sa kanyang bulsa. Binuhat na rin niya ang walang malay na katawan ng babae para madala sa loob ng bahay. Pagpahiga naman niya nito sa mesa, agad naman siyang humingi ng mga karampatang lunas na pwede niyang magamit. Sa kasagsagan ng kanyang panggagamot dito, nabanggit naman niya sa ama ng bata na hindi siya malimit gumamot ng tao. Kung iisipin, napakaswerte ng babaeng yon dahil ang tumulong dito ay yung antingerong pinakamahusay sa kanilang lugar. Sa loob lamang ng ilang oras na pagbibigay niya rito ng lunas, unti-unti nang bumuti ang kalagayan nito. Karamihan rin sa dagta at langis niyang ipinainom, bunga lamang ng isang eksperimento na matagal na panahon na rin naman niyang pinag-aralan. Ang larangan kasi ng medisina, matagal ng gamay ni Leonor, kaya kahit wala siyang dalang eksaktong panglunas, kayang-kaya niyang gumawa nito. Matapos naman niya yung matulungan, inabisuhan niya ang asawa nito na bubuti na yon kinabukasan. Ang tanging gawin lang nila, maghintay at magpahinga. Kasabay ng kanyang paglahad ng mga paalala at kinakailangang gawin para mabilis na mapabuti ang kalagayan nito, hindi na rin naman siya nagtagal sa bahay na yon. Pilit pa nga siya noong inaabutan nito ng limpak-limpak na salapi, pero hindi niya na yon tinanggap. Naniniwala kasi siyang libre ang pagtulong, kaya wala itong kaukulang kapalit na salapi. Pagkalahad naman niya ng tungkol sa bagay na yon, agad naman siyang umalis ng tahimik. Hindi na rin siya napigilan pa ng lalaki, kaya malaya naman siyang nakauwi.
Pagbalik naman niya sa kanyang tahanan, agad naman niyang binuksan ang garapon para palabasin ang nilalang. Pinapasok niya yon sa kanyang sistema upang magkaroon sila ng sapat na panahon para makapag-usap. Sa kasagsagan ng kanyang pagtatanong sa nilalang, wala naman itong naibabahaging mga mahalagang detalye. Akala nga niya, nagkataon lang ang lahat, kaya nagpasya na siyang sunugin ang kaluluwa nito. Ngunit, nang maramdaman naman ng demonyo ang kanyang intensyon, hindi naman ito maiwasang humingi sa kanya ng ikalawang pagkakataon. Sa tono kasi ng pananalita noon ni Leonor, alam ng nilalang na hindi siya nito papakitaan ng awa. Dahil sa pamimilit nitong makipagkasundo sa kanya, direkta naman niya itong tinanong kung kilala ba nito ang opisyal na nagtatangan ng kampilan. Hindi kasi malabong doon nagmula ang nilalang, gawa ng sa kahit na anong aspeto, may kaugnayan ng presensya nito sa dati niyang tauhan. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, agad naman yung napayoko na para bang meron talaga itong tinatago. Pagramdam naman ni Leonor na malapit na niyang matuklasan ang lihim ng dyablo, mas lalo niya pa yung sinindak hanggang sa kalaunay napilitan na rin yung umami ng totoo. Upang makaiwas sa panlilinlang, gamit ang mga pamarusang engkantasyon, sinigurado niyang mamamatay ito sa oras na magsabi yon ng kasinungalingan. Nang marinig naman yon ng dyablo, wala naman yung nagawa kundi ilahad ang lahat ng kanyang nalalaman. Ayon dito, hindi nagkamali itong si Leonor sa kutob nito. Totoong dun yung nagmula, gawa ng ang opisyalis mismo ang nagpahintulot dito na pumasok sa mundo ng mga tao. Kaya naman yung ginawa ng dati niyang kasamahan ay upang makasigurong mapapalakas pa nito ng husto ang pamilya ng mga mambabarang nitong pinamamahalaan. Pagtatapat pa nito na kalimitan sa mga binibiktima nila ay yung pamilyang may kaya sa buhay. Kapag kasi nakontrol na nila ang katawan nito, kaya nila yung pakilusin upang makuha ang lahat ng kanilang gusto. Dagdag pa ng nilalang, likas na ganid ang namamahala sa kanila, kaya halos hindi yon makapaniwala na isa lang itong pangkaraniwang tao. Nang marinig naman ni Leonor ang tungkol sa bagay na yon, di naman niya maiwasang mapangiti. Noon pa man kasi, alam na niya na sa kanilang 10, yon ang pinakaganid sa lahat. Mahilig din yon sa salapi at sa mga kalayawang may kaugnayan sa laman. Madalas din nila itong matuntun sa bayan kung saan minamanipula nito ang mga tao na sumunod sa kanyang gusto. Ayon pa sa kanya na, sa tinagal-tagal nila sa kutang pinaghubugan ng kanilang kakayahan, malimit lang ang araw na masilayan niya yung walang kasamang babaeng nagbibigay aliw dito gabi-gabi. Siyempre, bilang parte ng pinakamasugid na tagasunod noon ng ermitanyo, hinayaan lang nilang sulitin ito ang karapatan nito. Matapos naman nilang makapag-usap, napangiti na lamang siya habang dinadala ang espiritu ng demonyong nahuli niya patungo sa kinaroroonan ni Ermitanyong Rubio. Hangad niya kasing magkita ang mga ito upang magkaroon naman yon ng ideya ukol sa mga pinaggagawa ng mga opisyalis niya. Nang may sakatuparan na yon ni Leonor, alinsunod sa kanyang pangako, ibinalik niya yon sa loob ng garapon. Itinago niya rin ito malapit sa kanyang pinagpapandayan upang kung sakali mang makaligtaan niya ang tungkol dito, tutupukin yon ng likidong apoy na walang patid na dumadaloy sa lugar na yon. Sa pagsapit naman ng gabi, tinawag niya ang mga barawan para hanapin ang pinagpupugaran ng dati niyang kasama. Malakas kasi ang kutob niyang nasa bayan lang yon dahil hindi naman ito basta-bastang magkakaroon ng kakayahan na kumontrol ng demonyo mula sa malayo. Nang marinig naman yon ng kanyang mga tauhan, agad naman itong bumalik sa ukang kanilang nilikha.
Sa pagtahimik naman ng paligid, kampante naman siyang humiga sa kanyang silid habang patuloy na iniisip ang kanyang mga gagawin. Maging siya man kasi, hindi maipagkakailang nagagalak sa magiging pagkikita nila. Halos hindi nga niya maisip noon kung ano magiging ekspresyon ng dati niyang kasama. Bago niya ipikit ang kanyang mga mata, napagpasyahan niyang papaslangin niya ito sa kahit na anong paraang maisip niya. Sa pagsapit naman ng sumunod na araw, matyaga pa rin siyang naghintay. Di naman siya noon ganong nag-aalala, gawa ng subok na rin niya ang husay ng mga tauhan niya. Pagpatak naman ng 10:00 ng umaga, sa kasagsagan ng pagtatanim noon ni Leonor, dumating ang pamilya niya. May mga dala itong pasalubong sa kanya, kaya nung makita niya ang mga ito, agad naman niya yung nilapitan para kumustahin. Maghapon ding nanatili yon sa kanyang pamamahay, kaya hindi na niya napansin ang tungkol sa ulat ng kanyang mga tauhan. Habang nakikipag-usap naman siya sa kanyang ama, nalaman naman niyang kaya bumisita ang mga ito dahil sa walang trabaho sa bukid. Pagtatapat pa nito na nangungulila na sa kanya ang nanay niya, kaya wala silang nagawa kundi yon ay pagbigyan. Nang marinig naman niya ang tungkol dito, napangiti lang naman siya sa kanyang ina habang masaya yung inaabisuhan na wala itong dapat na ipag-alala. Matapos naman ang kanilang naging pag-uusap, nagpahinga lang sila sa pamamahay niya tapos naghintay ng hapon. Bago pa man lumubog ang araw, hinatid niya na yon patungo sa kanilang tahanan upang masigurong ligtas siyang nakauwi. Pagbalik naman niya sa kanilang kubo, tumambad naman sa kanya ang mga barawang kanina pang naghihintay. Bawat isa sa mga ito, tahimik lang na nagmamasid hanggang sa nagsimula na siyang kausapin ito. Nang marinig naman ang pinuno ng barawan ng kanyang mga tanong, agad naman yung sumagot sa kanya ng, Nahanap na namin, Leonor. Tama ang hinala mo. Hindi nga siya malayo sa bayan. Bukas na bukas pwede ka na naming samahan papunta roon. Maraming salamat sa inyong mga sakripisyo, Manoy Onong. Kahit kailan talaga, maasahan ko ang grupo ninyo. Sagot naman niya rito. Matapos ang kanilang naging pag-uusap, agad naman niyang pinabalik ang mga barawan sa ukang nilikha ng mga ito. Gayon din ang iniutos niya sa mga umaaligid na mga engkanto upang maging tahimik ang kanyang pamamahinga. Kahit kasi may mataas na antas ng karunungan si Leonor, ayaw niyang may mga nagbabantay sa kanya. Bukod kasi sa nasasagi nito ang kanyang presensya, may mga pagkakataon ding hindi siya nakakatulog buhat sa mga kaluskos ng mga engkanto. Pagsapit naman ng tulugan, bago siya pumasok sa kanyang kubo, pinatay niya muna ang apoy sa pugon. Wala naman siyang papandayin noong mga oras na yon, kung kaya't iniwasan niya munang lumikha ng hindi namamatay na apoy. Sa paglalim naman ng gabi, payapa naman siyang natulog. Inakala niyang isang pangkaraniwang araw lang yon para sa kanya. Pero pagsapit ng madaling araw, di pa man tumutungtong ng 3:00, narinig niya ang sigaw ng kanyang ama sa labas ng bahay nila. Okay, naku po. Di ko alam kung paano pa nakakagalaw yung ermetanyo na nasa loob ng katawan niya. Pero kung pagtatagpi-tagpiin mo, parang nakakagalaw pa rin eh. Kaso lang nakakulong siya sa loob ni Leonor. So isang malaking question mark sa akin kung paano nag-workout lahat to. Diba parang ang dami niya pa rin kasing sugo. O siguro baka nagkataon lang tapos masyado lang ako nag-overthink na lahat ng mga yun mga bataan neto ni Ermetanyong Rubio. Baka mali rin ako. Pasensya na, medyo late tayo ngayon pero bukas babawi ako sa inyo. 2 magkasunod kagad yung ilalapag natin. Pero mamaya, meron tayo, madaling araw yon kay Anghel. Kaya
Pahintay na lang ako. Pasensya na kayo ulit. Salamat.